hindi pa natin nabibigyan ng definite answers, wala pa tayong enough na ebidensya para masabi natin yung mga scientific or epidemiology, yung pinagmumulan ng sakit, gaano katagal and all. So kahit nakikita natin ngayon na medyo bumababa ang ating mga kaso, hindi po tayo dapat maging complacent. We should always be ready for that possibility na maaring magkaroon tayo ng local transmission in the future. Sana hindi, pero nandun yung posibilidad. So hindi natin masasabi ngayon na okay na tayo and where the trend is going down at wala na tayong panggagawin. One last question, dun po sa cruise ship, parang mga 300, around 300 na po yung test positive. So, wala pa po bang report yung WHO na parang airborne na po yung disease? Kasi ito na parang hindi naman po sila lahat at po kakalat po dun sa buong cruise ship na ito. Hanggang ngayon, wala pa rin enough evidence to say na meron tayong airborne transmission para sa COVID-19. Ang sinasabi pa rin, it is spread through direct contact at saka droplet infection. Ngayon, when it comes to the ship, kung bakit kumalat siya, hindi mo natin alam yung pinaka-eksaktong circumstances nila within that ship kung paano kumalat. Pero alam natin, everybody is in a confined space at merong close contact, of course. So, doon natin makikita kung bakit parang mas mabilis ang pagtaas ng mga number ng may mga positive cases. But no WHO statement yet. Wala pong ebidensya pa na nagsasabi na airborne na po ang transmission ng ating COVID-19. Ma'am, nung meeting ng Friday ng IATF, na-discuss ba kung ano yung mga guidelines para masabi natin na dapat mag-impose ng travel ban on a particular country? Ano yung metrics na ipa-follow natin? We have initially discussed this during the IATF meeting last Friday where DOH presented recommendation kung saan magkakaroon tayo ng basihan kung para masabi natin how we restrict a country or travelers coming from a country going to our country because of this situation. Iyon ay rekomendasyon, iyon ay palalawigin pa at pag-uusapan pa kasi dun sa tool na binigay namin, ang ibang ahensya ay kailangan magbigay din ng inputs nila para malagay natin what is for tourism, what is for labor, and then what is for health. So we have to make it as comprehensive as possible. Hindi pwedeng health lang ang pagbabasihan natin. So nandun tayo ngayon sa pag-uusap na yun, pinag-aaralan. Bukas, meron po tayo uling interagency task force meeting at doon siguro pag-uusapan po namin ulit. Yung Singapore and Thailand, given na may local transmissions na COVID sa countries na ito, kino-consider ba natin or is there a study kung may possibility of a travel ban? And yung Hong Kong and Macau, most likely kailan po malilift yung travel ban? Wala pa akong may sasagot sa iyo, no? At hindi ko rin masasagot sa iyo kung ano yung mga countries na pinag-iisipan nga natin ngayon para may isama dito sa ating pag-aaral kung kasali pa sila sa ban or hindi. One thing for sure, alam naman natin lahat, ang ating restriction for passengers or travelers would be only including China, di ba? Including Hong Kong and Macau, and yung Taiwan na lift yung ban. But for Singapore and Thailand, because they have local transmission, hindi lang po sila ang mga bansa na may local transmission, marami pa pong iba. So wala pa po tayo sa ganung usapan with our interagency task force. We will be providing you with information in the coming days. But definitely, magkakaroon po tayo ng basihan kung bakit tayo nag-i-include or nag-i-exclude ng isang bansa or ng mga travelers coming from a country to our country. Ma'am, yung sa seamen po ng Diamond Princess, i-clarify ko lang po. So pagbalik po nila dito sa Pilipinas, ika-quarantine po ba sila ulit? Isa yun sa pinag-uusapan, ma'am. Dapat natin intindihin din yung mode ng kung paano sila nahahawa within that ship. No? Hindi naman po lahat sabay-sabay na isang first day ay sabay-sabay silang na-expose. Sliding po yan lahat. Merong ibang tao dyan, dun sa 9th day nila ng pagkakatigil dun sa kanilang lugar or kwarto, nun sila na-expose. Yung iba sa 8th day and all. So, we are considering everything so that we can properly manage po pagdating nila dito kung ano po ang dapat para naman ma-minimize natin din yung risk natin na makakapag-transmit sila sa iba kung sakasakali. Next question. Particular lang po ako dito sa crew. Ano po yung mga trabaho po dito? Kasi kung may balita pong lumabas na pinagsaserve pa raw po yung mga crew, mag-serve pa rin po sila. I cannot give you that information, sir. Maybe mas better siguro kung sa DFA because they are in direct coordination with the
cruise ship owner and the Embassy of Japan. Sila po ang makakapagbigay ng ganyang impormasyon. Okay. Bob Moracio, TV5, ABS-CBN, News Apples. Bob Moracio na. Hi ma'am, balikan ko lang po yung data na present nyo last Friday dun sa third PUI mortality. Just curious kung dumaan po ba yun sa dalawang test kasi yung previous na PUI mortalities parang may isa sa kanila na on the first testing negative siya sa COVID pero nung second test siya na nag-positive siya doon palang na-confirm na COVID siya. Yes, sir. Yun pong babalik ako sa second po na question. Yung third case natin ng COVID-19, yun yung sinasabi mo na nag-positive siya, nag-negative siya, tapos tsaka siya nag-positive. Hindi po yun mortality, ha? Yung mortality natin for COVID-19 exhibited or presented with positive results. Ngayon ito pong patient under investigation natin, na latest na mortality, yun pong sa Region 1, tested negative. In our guidelines, which we have issued out in order for us to streamline din, ang ginawa po namin, basta ikaw patient under investigation, you test negative once, you are asymptomatic for 48 hours, you are already advised na pwede ka na umuwi, no? And tapos na yung quarantine mo and you're clear. Okay, so ito pong namatay natin, he was tested negative for COVID-19, no? COVID-19. Bukod doon, meron siyang ibang mga comorbidities, kaya siya ay namatay, and not because of COVID-19. And ma'am, kumusta lang po yung steps or yung talks ng DOH kasi parang ang plan po is aside from RITM, magkaroon din ng ibang facilities para mas mabilis pong makakonfirm yung mga PUI. Yes, sir. Actually, nung nakita na natin yung surge of in the number of specimens being provided or sent to our ITM, the Secretary has instructed that we activate now our sub-national laboratories. So there are 5 sub-national laboratories na makakatulong sa RITM sa pagtetest nitong ating mga specimens na to and for us to have faster results for laboratories. Strategic po ang areas nito. Meron tayo sa Davao, meron tayo sa Cebu, meron po tayo sa northern part of Luzon, at meron po tayong malalaking hospital dito sa Metro Manila. So hopefully once they are activated, we're just completing yung requirements nila. Sa ngayon, nagbigay tayo ng mga logistics, tapos po ay humingi rin tayo ng tulong, of course, with our partners para mabuo na yung mga pangangailangan nila. Hopefully, in the next 2 weeks, we'll be able to have them functional at makapag-umpisa na tayo ng testing with them. Okay, next TV5, ABS-CBN, News Apples. Sir. Ma'am, ask lang po kung may update po about sa polio. Kasi lumalabas din po na positive yung river doon sa Cebu. Yes, sir. As of now, we have already issued out in our press release last Saturday that there is the 17th case of polio here in our country. The case is a 1-year-old male from Region 3 from Nueva Ecija in Cabanatuan. The boy exhibited this onset of paralysis last January 15. They sought consult on January 22, a week after, and was found to have fever and yung tinatawag natin na panghihina ng mga lower extremities. Meron ding parang muscle pain na sinasabi. Nung tinest siya, siya ay positibo sa vaccine-derived poliovirus 2. At ang kanyang history, he only received 1 dose of polio vaccine last February of 2019. Hindi siya na-admit, kumonsulta lang sila dun sa community health worker nila, at ang pamilya ay medyo resistant sila sa pagdala sa bata dun sa ospital because they have, meron silang mga paniniwala sa kultura at gusto nilang mapagamot sa ibang doktor, local leader. Okay, so ngayon ang ginawa natin, nung nalaman natin ito, nagkaroon tayo ng maigting na pagsusuri. We want to have strengthened surveillance, and of course, yung ating immunization ay dapat pag-iigtingin din dito sa mga
areas na to. Now, what we had in Cebu was a positive environmental sample. Environmental sample doon sa isa sa kinukuha na natin ng sample doon sa Cebu at nagpositibo rin itong sample na ito last week din, and we also have included Cebu or Region 7 doon sa part ng nagkakaroon tayo ngayon ng strengthened surveillance and vaccination, catch-up vaccination para lang ma-address natin itong issue na ito. We're strictly monitoring, and after 2 weeks maybe we can provide you with additional information. Ma'am, should we panic? 17 days or not? No, we're not supposed to panic as long as we are doing what DOH is saying, katulad nitong sa polio. Alam natin lahat kung paano natin nakukuha ang polio. So dapat ang mga pamilya, ang mga nag-aalaga sa bata, papakunahan nyo ang inyong mga anak kapag kayo ay nagkakaroon ng parang suspicion kung bakit ganito ang ina-exhibit ng mga bata, din agad sa pinakamalapit na health facility. Pangatlo, maging malinis sa kapaligiran. Kasi alam natin, yung polio nakukuha natin through orophytal route. So kung sakasakaling walang mga maayos na palikuran, doon po nag-uumpisa ang sakit na ito. So kung magagawa lang po natin ito lahat, mga measures na ito na binibigay naman na libre ng gobyerno, there's no need to panic regarding this matter. Okay, we have last 3 questions. ABS-CBN, Ms. Apples, and then Ma'am Sheila. Natanong na lahat. Ma'am, nakatulong ba ng malaki yung travel ban sa pagbaba ng kaso natin sa COVID? Hindi natin masasabi, sir, kasi ang travel ban, actually it's a restriction for travelers coming from China. Hindi mo natin masabi sa ngayon. Pinag-aaralan yan mabuti kasi may mga numero tayong titignan. Kung titignan po natin sa layman, pag pinag-uusapan natin, maari, at maaaring hindi rin. Kasi pag tinignan mo natin yung scientific studies ngayon, WHO has a published study na sinasabi na ang restriction ng travelers or travel bans, hindi siya masyadong effective para makontinue ang isang sakit. Sinasabi dun sa study na yun na maari na pwede mo lang ma-delay yung eventual na spread ng sakit sa bansa mo, pero ang magandang may dudulot ay mabibigyan ka ng panahon para mas makapag-prepare pa ang iyong bansa. So sa ngayon, hindi mo namin masasabi kung yung decision natin na mag-restrict ng travelers coming from affected areas ay nakatulong, nakapagpababa ng kaso. Malalaman mo natin yan after so many months that we can study all of the numbers that we have right now. Last 2 questions, Ma'am Apples, and then Ma'am Sheila. Okay. Thank you. Ma'am, may mga reports po na lumalabas na may risk din daw yung mga buffet at hotpots sa COVID-19 dahil nga siguro dahil may close contact yung mga tao sa mga buffet at saka hotpots. Magkipag-ugnayan din po ba kayo sa F&B, food and beverage industry? Kami po ay nakikipag-ugnayan actually sa lahat ng sektor. Sa lahat ng sektor sa ngayon, Sa lahat po ng sektor, nakikipag-ugnayan po kami sa ngayon. Financial sector, even the food and beverage. We just had our meeting last week, I think, with the hotel owners together with the Department of Tourism. So, ang gusto lang po namin ipakatid sa inyo lahat. Kung ano man po ang ating mga binibigay na advisory para sa pag-iwas, these are general precautions. Hindi mo natin kailangan tukuyin na pag ikaw ay nag-buffet, pag ikaw ay nag-shabu-shabu ba, ikaw ay makakakuha ng sakit. General precautions means kapag maraming tao, syempre gusto natin umiwas, At hindi naman po sinasabi na minamandato, huwag kayong pumunta sa mga ganyan. Hindi po natin sinasabi yan sa ngayon. Ang sinasabi lang natin, we practice our universal precautions. Kung sakaling hindi maiwasan, kailangan umattend ng mga ganito, we know what to do. Cup etiquette, magugas maigi ng kamay, and pag may naramdaman po tayo, tumawag agad sa aming hotlines. We cannot confirm, we cannot say, tama po yan, na kapag yung mga sa buffet at shabu-shabu, kasi hanggang ngayon naman po, wala pang direct evidence kung saan nag-originate talaga. Diyan po ba dun sa mga exotic animals sa China, hindi pa po yan nasasagot. O talaga bang nanggaling na from an animal going to a human and then human to human. Marami pa hong hindi nasasagot ngayon ng siyensya at aambangan pa ho natin bago tayo magkaroon ng definite answers to that. Last question, Ma'am Sheila. Ma'am, regarding po sa polio, walang plan to expand yung vaccination sa lahat ng regions since nagkaroon ng rebase nila?
Nag-uusap pa kami, ma'am, no? Actually, nasa back ho yan ng mind namin. Of course, you would want that. But also, inaantay ho namin yung rekomendasyon ng ating Technical Advisory Group ng WHO kung saan sila po yung nagbibigay sa amin ng direksyon kung anong gagawin natin kasunod base sa sitwasyon natin ngayon. So ngayon ho, inaantay lang ho natin yung rekomendasyon galing sa World Health Organization kung ano na ho yung susunod natin na step since we have identified again another case in Region 3. But while we are waiting for that decision or recommendation from WHO, ang kanilang inirekomenda na start doing the strengthening of surveillance. So nagre-retrospective review po kami ng mga records, pumunta na doon sa areas, nag-iimbestiga, and also we'd like to see and catch up the vaccination of our children in that area. Kung yung presence ng virus dun sa Cebu River, indication yun ng yung likelihood or possibility na magkaroon ng infection sa area ng case. Oh well, pag nandun na ho siya dun sa daluyan natin ng tubig, nandun po yung posibilidad. But we are not saying na pwede na agad-agad, no? Pero yung posibilidad, the risk is there, of course. Okay, I think like 2 last questions na lang. May humabot pa. Ma'am, and then Ma'am. 2 single questions, please. Ma'am, follow up dun sa buffet. May health auditor kasi na na-interview kami and he was saying na tama po ba, mas mataas yung risk, kunwari kung in case na droplet na yung transmission, pag buffet, like magkaharap daw kumakain, so there's saliva, parang yun ang kanyang hypothesis, kaya mas maraming nagkasakit dun sa cruise as compared sa mga airlines na hindi naman ganun yung environment. May ganun po bang mga studies in terms of yung transmission ng mga respiratory na droplets? Yes, ma'am. Pag tinawag natin na droplet, yan po yung mga short distance lang po ang tinatravel. Halimbawa, nagsalita ka, umubo ka, kaway dumura, 3 feet po ay yung virus ay pwede mong maipasa. No? Yan yung droplet infection. Pero ayoko pong mag-zero in doon sa sinasabi nyo pag nag-buffet ka o kaya kapag ikaw ay nag-shabu-shabu. Kasi tanggalin po natin tong impormasyon na to sa utak natin because we are going to scare people away. And our businesses would suffer because of this misinformation. Ang sinasabi lang mo natin sa ngayon, ang meron pa lang tayong ebidensya na sa ngayon, ang ating working na mode of transmission is through direct contact and through droplet infection. If it's going to affect, like when you eat in front of your friends, your neighbors, nandun po yun sa general context, kaya tayo nag-universal precautions. Pero wag po natin idawit na dapat at gamitin, no? Kasi it's going to spread again news that will scare people. Yun tungkol sa buffet and anywhere you can get it actually, kahit saan pwede mo makuha, kahit sa pag-uusap natin yan pwede natin makuha, no? Ang sinasabi lang natin, iwasan natin at tayo ay mag-practice ng precautions na sinasabi natin. Last question, Ms. Ivy. As it would DOH or the Interagency Task Force consider yung protocol like from those who came from Wuhan, since meron po positive case nga na Filipino sa cruise ship, would you follow that protocol or meron po bagong pinag-uusapan ngayon ng Interagency Task Force to at least have the case management of those who will be coming from the cruise ship po? Actually, kung protocols pang pag-usapan ng guidelines, we have basic principles that we adhere to when we do our protocols. So whatever principles that we adhere to when we implemented these guidelines in the new Clark City, those coming from Wuhan, it will apply the similar coming from this cruise ship from Japan. Pero syempre, dahil po dun sa sitwasyon na mas madami sila, contained yung kanilang space, and the other things that has to be considered, meron po tayo mga siguro may dadagdag na additional protocol or guidelines for us to be able to appropriately manage to mga galing sa cruise ship na uwi dito sa Pilipinas. Okay, thank you very much. So that concludes our